Mm. Mm. Konnichiwa mga bade, dahil strawberry season na naman ngayon dito sa Japan, so mamimitas tayo ng strawberry. So tinatawag ito dito na Ichigo curry. Ichigo na ang ibig sabihin ay strawberry at ang curry naman ang ibig sabihin ay picking. So mamimitas tayo ngayon habang kumakain, sarilinin natin ang farm dahil atin ngayong babayaran. Ano nga ba sa Tagalog ang strawberry? Paki-comment nyo na lang sa ibaba. At ayun, matapos ang halos 1 oras na pagbabike ko para marating ang farm na ito, nandito na tayo ngayon. Welcome to Shimano Farm na isa din sa dinarayo dito malapit sa amin. Tayo ngayon dito ng ticket. Yan. 場所ですね。もう最後のご案内なので、ちょっと遠いです。20番に行っていただきます。今こちらの小屋、この道まっすぐ、この道まっすぐね。はい。で、突き当たりが20番です。 Medyo distansya yung farm dun sa ticket booth nila. So, lalakad tayo. Ayun lang naman yung lalakarin natin. Yun, ang daming farm dito. Yan, nandito na tayo. Ayun, nandito na tayo sa loob ng greenhouse. Ayan, nakikita nyo yung mga strawberry sa likod ko. Atin lahat ngayon yan dahil binayaran natin yan sa loob ng 30 minuto. At isang technique nga pala, pag pupunta ka sa mga strawberry picking part, dapat agahan mo para ikaw ang pinakaunang makakuha ng mga pulang strawberry. Dahil first time ko nga makapag strawberry picking dito sa Japan, hindi ko rin naman alam na ganong oras pala dapat pupunta. Pumunta ako dito ng 11 o'clock na. Kung alam ko lang, inagahan ko sana. Ganito yung tamang pagpitas niya daw. Ayan, pulang-pula siya. Oh. Mm. Mm. Ito malaki-laki. Try natin, hindi pa siya masyadong hinog. Tayo dito sa dulo. Subukan naman natin yung iba. Yan, ganito lang kadali magtanggal ng ng buntot niya, guys. Ubusin kita ngayon. Ano sa tingin nyo? Sulit ba ang 2,000 yen para dito? So ayan. Ang ganito kalawak yung farm nila dito. Yan, doon na ito ni Kiyatuan. Merong bayran man nato ni atin ito ngayon. Busin natin ito. Ito normal size lang siya. Ang laki, guys, oh. Yan, kunin natin. Sulit na sulit ang binayad ko na 2,000 yen para dito, guys. Ito pa isa, malaki din, oh. Kunin natin. Hindi pa siya masyadong hinog. Labas natin yung sikreto natin.
Ayan, ubos na yung gatas natin. Pwede ka naman mag-refill, pero may dala akong secret weapon. Asin. Sausaw natin sa asin. Tingnan natin kung ano yung asin. Yung asin naman, try natin sa asin. Matamis pa rin siya. Yan, sulit na sulit yung binayad natin ngayon dito. Atin to ang buong farm ngayon. Bayad natin to. Ayan, sulit na sulit yung binayad natin dito. Kaya kung may malapit na farm sa inyo, try nyo na. Hindi nyo pa naabot yung 30 minutes na time. Busog na kayo. Hindi lugi yung 2,000. Last bite. Ito yung loob ng greenhouse. Yan, naubos na yung mga tao. Ako na lang naiwan. Okay, labas na tayo. Tayo na lang naiwan dito. Ubos yung strawberry. Sulit na sulit ang araw ko ngayon. Ubos ang strawberry na 2,000. Ayan, nakalabas na tayo ng farm. Sulit na sulit yung binayad natin, guys. So, ngayon, kung may malapit na farm sa inyo, try nyo na. Yan, pauwi na tayo ngayon. Thank you for watching. Bye-bye.